Hi guys! Nandito kami ngayon sa Albida Park. Pupuntahan natin yung air-conditioned walking or running pathways. Tara na guys, samahan nyo ako. Time check. It's 6:53 in the night. And the weather condition is hindi siya humid, hindi rin siya mainit. It's just right. May konting hangin. So I think this is a perfect condition. Weather condition guys. Pero wala masyadong mga tao dito kasi Saturday may mga pasok sila. Kaya na guys, dyan tayo papasok. So it's been a long time na talagang gusto ko talagang pumunta dito nung bago pa siyang tinatayo. Pero ngayon lang talaga nagkaroon ng time na puntahan ko ito. So madibdiban pa talaga na pakiusap, discussion, ganyan. Bago pumayag si Mister. Ayan no, ganda. So, tignan natin kung anong ginagawa niya. Dito, may scooter din. May bisikleta na pwede mong i-drive. Pero, may apps na kailangan mo siyang i-download. Or kaya may mga QR code dyan na kailangan mong i-scan dito para gumana. Yan sila. So hindi mo basta-basta maano to, may itatakbo. Sana mag-scooter ka na. Ano ba yan? Nakatawa lang ako guys. Hayaan nyo na yan. Today is Saturday. Wala masyadong tao dito kasi hindi nga siya weekends. Pero pag Friday or Thursday night, marami tao dito. Masarap mag-walking, mag-jogging, cycling. No? Mag-inhale, exhale muna tayo. Ayan, sarap ng hangin. So ito pala yung kailangan mong i-download. beardup.com. Tapos iscan mo yung QR code para makuha mo ang scooter na to. Ganda. Maraming mga umbrella. Ayan o. Mga umbrella. Colorful umbrella. Nabubulo na tayo. At saka may mga ano to. May mga halaman. Ganda ng paso. So, tingin pa tayo. Ganda. Ganda din dito. Pag may mga jowa kayo guys, punta na kayo dito. Kasi holding hands while walking. Di ba? Ang ganda. Yun. Maraming halaman na nakakabit dyan. Lumabas tayo saglit kasi nakita ko itong ano na to. Check natin kung ano to. Inflatable ba to or bato? Ay, it's metal. Pero ano kayang structure yan? Ang laki. Si Mr. na stuck na doon. Gusto niyang kumuha ng scooter. Hindi ko alam kung hindi niya yata ma-scan or what. So kung kanina nasa kabilang side kami, so nag-subway kami, underpass pala. So pupunta na kami doon sa kabila. Doon sa kabila. Kabilang side. Tara na guys. Yun o, nandyan na si Starbucks at nandyan na rin si Coffee Biniri sa mga gustong magkape. So, get kami dito. Stair. Kanina nandun ako. Ngayon, sa kabilang side na kami. Ayan. Nasa tabing dagat na kami guys. So, Cornish. Dito na kami sa Cornish side. Ganda-ganda talaga ng Doha guys pag night. Kasi makikita mo yung mga different colors na nandyan, mga LED lights ng mga iba't ibang buildings dito sa Doha.
Heart of the city. And that side, dagat na po yan. So again, it's a vitamin C. Inhale, exhale. And of course, ito yung statwa dyan, matagal na yan. Naging landmark na rin po dyan. And that is a restaurant. Hindi ko alam kung bakit sarado sila ngayon. Mas marami ditong mga tao na nag-walking kaysa sa kabila. Scooters are everywhere. Gusto niya talagang mag-scooter. Pero hindi siya makakonect. Sarap ng hangin dito. Grabe. Try natin pumunta doon sa may tabing dagat. Malapit lang naman na. Ayan, pag tumalikod ako, yun, tabing dagat. Ay, nakakaano. Sarap mag-unwind dito. Kaka-stress free. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Bango ng simoy ng hangin galing dyan sa dagat. Oh, medyo pinapawisan na rin ako, pero konti lang naman. It's not bad. Carry lang din naman, guys. Ayan, nandito na ako sa tabing dagat. Pakita ko sa inyo, guys. Medyo high tide ngayon. Right. Marami din mga tao dyan nakaupo. High tide ngayon. Sarap ng simoy ng hangin na may pagkakunting talagang masasabi mo na galing sa dagat. Nakakonect na siya. Ayun na siya, guys. Oh. Naka-scooter na siya. Sarap talaga maging bata. Oh, yan na. Yan na. Papunta na siya dito. Pabili po ng ice cream. Sana all. Yan o. Pumuna tayo dito sa may tabing dagat. Namiss ko to. Yung mag-inhale, exhale. Bango. May bangkang dumaan. So kung gusto mo rin mag-ride ng bangka, I think 20 real for 30 minutes. So we're done here at Cornish Park. Punta na kami sa city center, guys, para kumain. Agad-agad nakakuha kami ng Uber going to city center to have our dinner. Now we're here at city center. Doon siya sa Kausan, Thai food ang gusto niya. Nakakasawa nun, so I decided to go for KFC. So dito naman ako mag-order, may KFC. Nakakasawa na din kasi yung mga Thai food. Ayan, nakapag-order na tayo ng KFC snack box. Tapos may gravy siya. At ito po ang in-order ko from KFC. So, 2 fried chicken. May kasamang french fries at may separate na order ng gravy with the big size na Pepsi. So, ito naman ang in-order niya from Kausan Thai Restaurant. Ang walang kamatayan na fried rice, seafood. Mahal-mahal niyan. Tapos, itong Tom Yum Classic Soup. So after namin kumain sa food court, pababa na kami for taxi and nakita ko nga itong nagbibenta ng sweet corn. So I cannot resist again, guys, kahit full ako katatapos lang namin nag-dinner. So I decided to have a large cup of sweet corn. So guys, dito na po nagtatapos ang ating video. Pauwi na po tayo. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Marie Per Vlogs, and my Facebook page, Manang Marie. Please give me a thumbs up. Till next video, guys. Bye!